So baby, take it off. Baby, take it off. And turn me on. Hi Rap Squad! Welcome back! And welcome sa pinakaunang video natin for the year 2020. With that being said guys, gusto ko muna kayong batiin ng Happy New Year! And thank you so much kasi next month or sa February 2020 marks our 3rd year of being together. O diba? Kayo guys, ang pinakamatagal kong karelasyon at feeling ko naging posible yan kasi kayo din po ang pinakamasarap. Ang sasarap ninyo, thank you! But anyway guys, speaking of last year or 2019, ang mga pampaganda or mga products na tatalakayin natin for today ay nanggaling sa taon na iyon. So I'm talking about the Kylie skincare products, of course by the one and only self-made billionaire Kylie Jenner. At kung magtatanong kayo kung bakit ngayon ko lang siya gagawa ng video, yung website kasi ni Kylie Jenner or the Kylie Skin site, hindi po sila directly nagpapadala from the US to the Philippines. I think yung pinakamalapit na pinapadalhan nila ay Singapore pa. So, ako po ay nagmistulang video. Okay, I had to find ways in order to get this. At nakahanap nga po ako ng mga stores kung saan yung mga owners ay bumabiyahe in order to get these items at ibenta dito sa Pilipinas. So, ito pong full set ng Kylie Skin products ay nabili ko po sa FAD. Located yan sa Venice Grand Canal sa McKinley Place sa presyong 9,000 pesos. Tapos ito pa pala, nakabili din po ako ng Kylie Skin Makeup Removing Wipes. 950 pesos naman sa Tup, Alabang Town Center. Eto na, magagawan ko na sila ng video because I believe na hindi porket mahal nakakabuti. Yung iba dyan, minahal mo na nga, ikaw pa iniwan. Charot. Sa 2020, hindi na ako bitter. Promise. Thank you, next bitch! So, kung hindi naman po obvious guys, ako po ay may makeup na right now. So, with that being said, unahin natin itong 950 pesos na Kylie Skin Makeup Removing Wipes. For sure, sa mukha ko lang to gagamitin. Hindi pwede sa puwet kasi 950 pesos siya, best. Amoy malinis. So, dahan-dahan lang tayo dahil baka doble-doble ang mahagip. Dapat stick to one tayo, lalo na 2020 na. Sabi niya dito, our cleansing towelettes remove all traces of dirt, oil, and makeup. Gentle enough to use on lips, face, and eyes, removing even waterproof mascara. Perfect! Makikita natin talaga yan kasi I'm wearing waterproof mascara right now. Actually, unahin na natin yan. So, usually guys, kapag nagre-remove ako na makeup, especially on the eye area, binababad ko muna for the formula or the ingredients to really soak in. Tapos, pag feeling ko luto na, ayan, tinatanggal ko na. And I can see, meron naman siyang nakuha guys na makeup or mascara. Wag na wag niyong i-rub yung eye area nyo guys ha, kasi very delicate yung part na yan. Now, on other parts of your face, dito pwede nyo na siyang i-wipe, pero make sure na pataas yung motion na gagawin ninyo para ma-prevent natin yung skin aging or sagging. Ayaw natin ng sagging, gusto natin ng mansanas. Charot. Corny. Thank you, in next fairness. Definitely isang swipe, marami na siyang nare-remove. Oh! One wipe, tanggal na ang aking kilay. Tapos, I forgot to mention pala kung ilan ang included sa kanya. Ayan, meron po siyang 30 wipes. Okay, so proven effective siya on most makeup sa aking face. This time, try naman natin siya sa long-lasting liquid matte lipstick. By the way, yung lipstick ko right now ay galing kay Kylie as well. And, yeah, natatanggal din siya agad-agad. Take note, yung Kylie Cosmetics na lipsticks, isa po ito sa pinakamatitibay na lipsticks. So ito na po yung mga nakuha nating makeup products sa aking face earlier. But for sure, marami pa pong natitira dito sa aking mukha. Diyan na po papasok itong ang mga Kylie Skin skincare products. Starting off with the foaming cleanser. Infused with ultra-nourishing kiwi seed oil, packed with vitamin C and E. So we all know na yung kiwi seed oil tapos vitamin C and E, ang pinaka-objective talaga ng mga yan is to moisturize your skin.
So, medyo kinakabahan po ako because my skin type is oily to combination. At alam ko po na yung skin type ni Kylie Jenner ay dry skin. So, I'm not sure if designed para sa kanya itong mga products na ito, making this super moisturizing para sa akin. Okay guys, so pasensya na po if nag-iba yung ating lighting at kung masyadong ma-echo dahil nandito na po ako sa aking banyo in order for me to try nga itong Kylie Skin Foaming Face Wash. Sabi ni Kylie doon sa kanyang video, a little goes a long way daw ito. Oh, so pagka-press mo, may bubbles na siya agad, parang dishwashing liquid. And meron din siyang malinis na scent, kaparehong-kapareho nung sa wipes. So there guys, hindi ko na siya ibababad ng masyadong matagal. Babanlawan ko na siya right away. Alright guys, so ayan na, nabanlawan ko na itong Kylie Skin Foaming Face Wash and I could say na yung kanyang formula ay saktong-sakto lang. Meaning, even though may bubbles nga siya or may foam, hindi siya sobrang drying sa skin. Yung ibang mabulang facial wash kasi guys, alam niyo yung daman yung nadadrag yung inyong balat pagkabanlaw ninyo. Now, tumungo naman tayo dito sa isa pang product that I could say very controversial. Okay, this one is the Kylie Skin Walnut Face Scrub. Yung mga ganito daw kasi guys, madalas hindi gaanong pino yung pagkakadurog ng scrubs to the point na pwede silang makagawa ng micro tears or mga sugat sa mukha na hindi natin nakikita pero pwedeng daluyan or maging sanhe ng infection. Natakot din tuloy ako bakla. And by the way guys, whenever you are applying scrub sa inyong mukha, para hindi siya sobrang harsh, basahin nyo ng konti yung inyong face. So ang pinaka main ingredient nga daw dito ay walnut. And ako guys, hindi talaga ako mahilig sa mga nuts na yan. Pero since sinabi ko nga na gagamitin ko ito ng 1 week straight, emphasis on the word straight, sige, sumubok tayo ng mani. Definitely guys, I could feel the grainy feeling. Although hindi naman siya masakit, I could say na yung pagkakapino nung scrub ay parang powder. Okay, so ano ba ang natutulong ng scrubs? If ever malalaki yung pores nyo guys, like me, at madalas pinapasukan po kayo ng whiteheads and blackheads, it is very beneficial na magsascrub kayo ng face. Hindi often ha, pero siguro mga 2 to 3 times a week. Tapos guys, iwasan nyo itong eye area ninyo because very delicate po siya to the point na pwedeng masugatan na agad-agad. Isa pang tip na mabibigay ko sa inyo guys, scrub nyo rin yung lips ninyo kasi maraming nakakalimot na lips ay part of your skincare. Okay, so enough na yan. Babanlawan ko na lang ito guys at babalik na tayo sa studio to try other products. So ayan guys, we are now back sa aking studio and recap lang po, ang aking huling ginamit ay the Walnut Face Scrub, of course from Kylie Skin. Kanina, okay pa yung aking feeling, especially nung pagkabanlaw ko nito. But now, as you can see guys, namumula po yung aking balat. And understandable naman po yan kasi scrub nga po ito, meaning ang pinakatrabaho niya ay alisin yung mga dead skin cells at saka yung mga whiteheads, blackheads. Pero ang hindi understandable is that ang init po. Okay, ang init nung aking mukha right now. Along with that, ayun ko rin po na-feel yung parang sobrang pagka-dry nung aking face na hindi ko na-feel upon washing it with a face wash. Ito, feeling ko maganda pa yung formulation. But anyway, moving on sa next product. Ito na po yung Kylie Skin Vanilla Milk Toner. It is formulated with avocado oil, kiwi seed oil, and apple extract to help soothe, tone, and restore natural hydration. Okay. So, tingnan natin. Baka sinadyang drying yung kanyang face scrub kasi mahahabol daw ng hydration ng toner. So, every time I use a toner, guys, gumagamit ako ng facial puff, ganito, or pwede rin cotton ball. Tapos, dinadab ko muna siya on certain areas of my face before spreading it like this. Amoy gatas. And yes, I could say guys na wala talaga tong alcohol kasi even though nilalagyan ko itong kilay part ko, hindi po siya mahapde sa aking mata. In addition to that guys, even though gumamit na nga po ako ng wipes, ng facial wash, tsaka ng scrub in order to remove traces of makeup, meron pa rin po siyang nakuhang makeup sa aking face. Alright, so in most cases kasi kapag nilagyan na natin ng toner yung ating face, parang handa na siya for more mature roles.
Hindi, handa na siya sa mas potent na skincare, meaning kung anong ilalagay mo dyan, mas ma-absorb na niya. So ito guys, meron si Kylie ng Kylie Skin Vitamin C Serum. And if addict kayo sa skincare, marami na sa inyo of course ang may alam ng benefits ng vitamin C aside na moisturizing siya. It could also naturally and safely lighten yung mga acne marks and redness natin. So ito maganda kasi it comes with a pump pa. Ifo-focus ko siya dito muna sa center part ng aking face before spreading it outwards. Definitely, amoy vitamin C siya kasi parang maasim yung kanyang amoy. Now, move on na tayo sa face moisturizer. So, pwedeng magtanong kayo kung ano ang pagkakaiba ng serum and moisturizer. Ang serum po ay parang mas potent, mas matinding version of moisturizer. Now, for the moisturizer, ang kanyang key ingredient naman, oat and orange peel extract at shea butter to help moisturize. So, ang napapansin ko guys, yung mga ingredients ni Kylie Jenner ay puro edible, okay? Puro nakakain. Kaya siguro, most of them ay mababango. Ay, ito. Okay. So, for me kasi guys, there are two types of moisturizers. May mga moisturizers na mas magandang gamitin sa umaga at mas magandang gamitin sa gabi. So, dun muna tayo sa pang-umaga. I have something over here. Itong Lux Organics Soothing Gel. Ginagamit ko siya as moisturizer and mask. Pero sa umaga as moisturizer. Meaning, konting amount lang po yung nilalagay ko. Kasi sobrang bilis niyang ma-absorb sa skin. At the same time, very lightweight. Pero, itong Kylie Skin Face Moisturizer na ito, I could consider this only for nighttime. Kasi ang bigat po niya sa aking mukha. Definitely para po siyang lotion. Now, last but not the least guys ay the eye cream na madalas nakakalimutan din ng karamihan. Ang pinaka-purpose naman po guys ng mga ganito ay para ma-revive yung mga dark under eye circles ninyo. Meaning maayos yung kulay niya and maiwasan yung wrinkles and heavy eye bags. May blend of caffeine, para nga mas mukhang energized yung face natin. Green tea, vitamin E, and pomegranate. Basta yun na yun. Tapos yung kanyang applicator ay ganyan, pa-slant like that, para daw directly na sa under eye i-apply. Pero ako hindi ko yan gagawin kasi baka may masayang na product, hindi pwede mahal. Siya malagkit. It feels like silicone primer. Yeah, definitely nasusmoothen niya yung feeling at saka yung itsura. So guys, there you go. Ito po yung aking first night of using the Kylie Skin skincare products. I will continue using this for a week and I will update you with my final verdict. So, kahapon nga po ang aking first day kung saan ginamit natin yung full Kylie Skin range or line. And pansin nyo kahapon, I mean, kita nyo naman, i-rewind nyo pa. Meron man akong mga marks pero walang pimple ni isa. However guys, pagising ko kanina, ayan, napansin ko na merong tumubong super liit na pimple. Ayan, I don't know if you can see, pero parang bootleg siya. So, hindi natin sure, second day pa lang nga, itutuloy-tuloy ko pa ito. And hopefully, hindi siya lumala. But anyway guys, ayun pa lang naman yung aking update at napapansin so far. A-update ko pa kayo more on the following days. Okay guys, so ako po ay nagbabalik and today marks my 7th day or ika-1 week ko nga sa paggamit nitong mga Kylie Skin skincare products. Hindi siya masyadong katumpak or hindi siya perfect for my skin type. Bakit? Kasi even though hindi ako nag-breakout or hindi ako nagkaroon ng allergic reaction, napansin ko naman po na mas naging OA yung aking oil production. Kasi before guys, ang napapansin kong oily parts lang sa akin ay yung aking T-zone, but now, nagiging oily na rin yung aking cheeks. So I think, tama ang asyumerang ito na these products ay being catered for sa mga tao na merong dry to normal skin type. Pero guys, ang trick lang dyan, if ever meron kang ang oily or combination skin type, is to get individual products. Okay? If hindi natin sila sama-samang gagamitin, I think mas magkakaroon siya ng potential hindi lamang to be mild on your skin, but at the same time to control the oil as well. So, isa-isahin na natin sila nang malaman natin kung alin dito ang hindi ko na
na gagamitin muli at alin yung gagamitin ko pa more. Starting off with the Kylie Skin Foaming Face Wash. Ito guys, nagustuhan ko siya. Out of all, parang ito lang yung nakapagbigay sa akin ng saktong-sakto, tamang-tamang level of moisturization. Pero guys, kabaliktaran naman pagdating dito sa Kylie Skin Walnut Face Scrub. Okay, ngayon naintindihan ko na po kung bakit nagkaroon ng controversy or kung bakit maraming may ayaw sa produkto na ito because I find it too harsh. After using it, kinabukasan, nagkaroon ako ng bump, okay, na nakita ninyo. And later on, in a span of a week, hindi ko na po ito ginamit ulit. Minentain ko na lang yung ibang products at totally nawala na siya, leading me to conclude na dahil nga dito yung bump na iyon. With that being said, isa ito sa mga hindi ko na gagamitin ulit. Thank you, Isa next pang bitch! hindi ko nagustuhan guys ay itong Kylie Skin Face Moisturizer. Kasi kung si Walnut Scrub, sobrang naging dry ako sa kanya. Ito po, sobrang moisturizing naman para sa aking skin type. Parang mas heavy pa siya as compared sa mga Victoria's Secret lotion ko. Ganon. At alam nyo naman, dito sa Pilipinas, especially if oily nga yung skin type mo, hindi pwedeng mabigat na yung moisturizer mo. Kasi magme-makeup ka pa, maglalagay ka pa ng sunscreen, whatever. So with that, I say thank you next. Thank you, next, Now, bitch! itong toner, I will also use this again. Isa siya sa mga toner na as in super duper mild but effective. Marami kasing mga old school toner guys, 'di ba, na ang tapang ng amoy, tsaka kapag ginamit mo parang natatag na yung skin mo, meaning sobra niyang tinutuyo yung balat. Ito, hindi niya nagagawa yon. Si Vitamin C Serum naman, I think decente naman siya. However guys, nakasubok na kasi ako ng ibang Vitamin C Serum before, and I could say na yung mga ibang brands na ginagamit ko, parang kapareho lang nito. So that's good, kasi hindi mapagkakaila na Vitamin C Serum nga siya. However, price point wise, mas marami pang murang brands as compared to this that works the same. Pero anyway, since nasa akin na siya, gagamitin ko pa rin siya ulit. Last but not the least, I think ito guys yung pinaka-favorite ko out of all the products over here. Ito ngang Kylie Skin Eye Cream. Kasi ako po, hindi lamang po ako sa gabi naglalagay ng eye cream pero sa umaga as well. Kasi isa sa aking mga insecurities ay parang laging tamad or laging malungkot yung aking mga mata. But with this one, since meron nga po siyang caffeine, every time na nilalagay ko siya, yung kanyang effect ay instant. Para akong nagigising agad, hindi lamang sa itsura pero sa feeling as well. I feel uplifted. Along with that, hindi niya katulad yung face moisturizer na tinapon ko na mabigat. This one is very lightweight to the point na kahit patungan ko siya ng foundation, concealer, powder, okay na okay pa rin. And actually, parang nagsisilbi siyang primer kasi it blurs out yung texture ko dito sa aking under eyes. So for me, ito yung the best. Hindi lang siya pang instant effect, pero it also restores and fixes our under eyes as time goes by. So there you have it guys. Ayan po yung aking in-depth 1-week review. Sana po ay nag-enjoy kayo, and if you did, then please do click the thumbs up button, subscribe to my channel, and follow me on my other social media sites. Ako po si @RapWantsYou. It's a wrap, and I will see you guys again soon. Mwah! I wanna see your features, I wanna see your flaws. So baby, take it off, baby, take it off. I can dive a little deeper when you got nothing on. So baby,